Hey guys, ito ang usapan namin ng kaibigan ko. I-post nyo na lang para mabasa nyo yung conversation namin. Ayan, sabi niya sa akin kasi nasira yung ginawa niya. Bali ako yung nag-guide sa kanya, kaya pinadala sa akin. Nung natanggap ko, tiningnan ko sa microscope, yan, sobrang talaga, nasira, naputol lahat ng line. Yan, talagang walang natira, lahat ng pin naputol ang mga terminal na tuklap. Tapos yan na yung start ng namin, ay yung pag-repair ko. Tinanggal ko muna yung mga tingga, yung mga tinggang na iwan kasi sobrang dami ng tingga na nailagay. Tapos di ko alam, baka nataranta kasi okay na to nag-display na. Kaya lang nawala yung gear indicator. Tapos sabi ko baka may natuklap or merong hindi nahinang. Tapos sabi niya buksan niya ulit. Siguro dun sa pagbukas niya parang back job, lalong nasira kasi wala na talagang natira. Tapos tinanong ko siya kung meron pang display, sabi niya sa ngayon wala na. Tapos pina-check niya doon sa technician, motherboard na daw sira. Sabi ko hindi agad masisira ang motherboard kasi doon lang naman sa display nagsolda. Sabi ko try kong gawin, ayun, nagawa naman. Bali ito yung proseso ng ginawa ko. Panoorin nyo na lang guys kasi mahaba-haba tong video, 24 minutes yata. Yung ginawa ko dyan, nilinisan ko, brinas ko gamit lacquer thinner para talagang malinis ang motherboard. Yan, tapos kinaskas ko yung line gamit yung cutter para didikit yung tingga. Doon kasi ako magja-jumper papunta sa pin ng LCD kasi wala nang paghihinangan dahil nga natuklap lahat. Tiyagaan lang talaga to guys. Buti may microscope ako sa shop. Kitang kita yung mga line kung saan papunta ang connection ng bawat pin ng LCD. Ayan. Tapos dyan nilagyan ko ng soldering paste LED para pag hininang madaling kakapit yung LED doon sa copper na kinaskas ko. Yan sa Shopee bibili yan, Real Life solder paste. Pahid ko dyan para madaling kumapit yung tingga. Ay yung yung jumper wire, para pag nag-jumper madaling kakapit yung wire doon sa copper sa PCB board.
Yung jumper wire. Ginagamit ko pang jumper. Pinutol ko na lang yung video kasi masyadong mahaba. Bali nakapag jumper na ako dyan ng 3 peraso, 3 pin. Medyo matagal pa to natapos, ilang araw pa, 3 ata. Pagtapos ng 3 pin na yan, tumigil muna ako kasi may mga customer sa shop. Cellphone repair shop kasi yung shop ko. Tinuloy ko na lang nung matumal na, wala nang customer. Ayan, natapos siya kahapon, July 21. Mahirap magganito kapag may nginig yung kamay. Dapat walang nginig yung kamay. Tsaka yung wire bago nyo isolda, kasi nyo muna ng cutter. Kasi yung wire may ano pa yan may parang balot, hindi dumidikit yung tingga dun. So kakaskasin nyo ng wire kakaskasin nyo ng cutter yung wire para dumikit yung tingga. Ayan, after mga ilang araw naituloy ko na. May mga nakatayo ng wire. Jumper ko na ulit yan papunta sa PCB board. Iisa-isahin ko. Ayan guys, tapos na. Jumper ko na lahat. Nilagyan ko ng lacquer thinner. Pero yung pagbabrush, hindi mo talaga siya ibabrush ng kagaya ng pagsisipilyo. Ayan, ganyan, dampi-dampi lang kasi masisira yung wire.
kapuputol. Tapos yan, punasan ng tissue. Diin lang kasi baka masira yung mga ginamper. Hirap pa naman yun. Uubos ng oras. Binawasan ko yung haba ng video. 24 minutes kanina. Nga pala, tinester ko nga pala isa-isa yung pin para siguradong connected ba. So far okay naman, connected naman lahat. Ang next step dito mga bro, mga guys, is lalagyan ng UV glue. Tapos may ilawan ng UV light, yung kulay violet. Bali, ano yan parang isisealed mo yung mga nasolda para hindi basta-basta matuklap. Hindi basta-basta magagalaw yung mga wire in case masasagi. Ayan guys, yung sinasabi ko na UV glue tsaka UV light. Bali, ang gagawin ko dyan, papahiran ko muna ng UV glue. Lahat ng pin na ginamper. Yun, kakalat ko yung UV glue gamit ang tweezer para hindi siya yung mamumuo. Maganda yung medyo manipis para madaling tumigas, kasi pag makapal labas lang ang tumitigas, sa loob hindi. Yan, ganyan, kinakalat ko muna. Sinisigurado kung malalagyan ng UV glue yung mga wire, tsaka doon sa pinaghinangan sa PCB board. Ayan guys, okay na. Naikalat ko na yung glue. Ngayon pa ilawan ko na ngayon yan para tumigas. Yan, ganyan. Ayan, okay na, matigas na. Matigas na yan, safe na yan. Yan, so bali okay na yan guys, na-assemble na siya. Tapos nag-chat ako sa kaibigan ko, sabi ko siya na mag-testing kasi hindi marunong mag-backlash ng sniper doon sa may panel gauge banda. Tapos yun, ginuha niya, siya na nag-test. Tapos ngayong gabi nag-chat ulit sa akin, okay na daw. Ayan na, nag-send siya ng video sa akin. Bali, ito yung video.
mga bro. Okay na siya. Salamat sa panonood. Kung meron kayong tanong, comment nyo na lang. Pa-subscribe mga bro.